What's up mga kabayan? Dito na po yung box. I-unbox natin kung ano yung nasa loob. Di ko alam kung ano yung nasa loob nito eh. Ready na kayo? Yan siya. Kulay nilaw. Siyang ito, may ano pa. May map pa. Galing yan saan? Galing to sa Noon. Noon pagtanghali. Paggabi. Evening. Yun. Sirahin ko na yung box. Ang bagal mo naman ano. Ayan na. Baka mahiwa ka. Ayan na ito. Ano kaya laman yan? Saan ba galing yan? Sa yun nga, noon time show. Sa noon time show to. Ayan na. So, siyempre, surprise mo na. Konti. Oops. Bukas ko. Oops. Meron siya. Ang dami. Ayan, madami. Ito muna. Ano to? Laser stage o lightning. Churba. Ilaw. Buksan natin. Kumaguluhan. Ilaw. Tapos, ano pang laman? Wait muna. Buksan muna natin to. Ilaw. Kasama charging. Okay, ito. Ay! Para siyang smoke machine. Oo nga. Liit lang siyang cute. Tapos may kasamang stand. Saan ba to? Tanginan to. Tayo na yan ang magkakabit natin. Balik mo na. Oops. Aka na dito na. Ako na magbabalik. Yan. Next. The next item is... Ito, intense. Ito, left. Para sa toilet. Perfume. Walang binuksan mo na. Perfume, syempre. Yan. Pang front. Dami siyang dami siyang plastic. Yun daming balot niya Yun nga, spray mo nga. Uy, Yun. Ito siya mga kaibigan. Mga kabayan, ganda. Nilalagyan. At meron siyang free armas. awin mo. Pang Yun. Abang siya. Pabango yan eh. Amoy? Bango. We're done to the two. Nakakadalawa na tayo. Sa sumunod ay ito na. Wala, medyo malaki yung box. Ano to? Seat pocket catcher. Lalagyan ng mga kung anik-anik sa sasakyan. Ha? Para to sa bike. Ay, sa kotse. Ito na, ang itsura niya. Oops, para siyang keyboard. Ito, pinakita ko. Oops. Ayan. Ito pala yung Para sa gilid ng kotse. Ayan, sa gilid ng sasakyan. Lalagyan na ng mga kung anik-anik.
Okay. Next. Ay, ito. Maganda to. Tcharan! Ano to? Shukran! Shukran. Yung sabihin. Hindi yan kasama. Ito Ito na, pa. susunod. Tcharan! Ay, charan. Ano yan? Camera. Oh, camera. Para sa sasakyan dito. Nalagay natin sa auto. Auto niya. Sus, tinan mo naman si... Ala. Tinan mo. Yun. Yun, ito. Ganyan siya kalaki. Ah, yung lagayan lang ng ano. Okay. Yan, ang cute, no? Ang cute niya. Oh, liit lang niya. Tapos meron siyang screen, siyempre. Ano, ano yung pambinig? May mga mode. Menu. Pag magre-record ka, click ka lang ng click. Okay. Okay. At Wala na. ito nga yung pinakauli ang Shukran. Ibig sabihin nun ay salamat. Okay guys. See you. Bye bye.